Avelino sa sinalihang motor. Naaksidente po si Paulo Avelino sa sinalihang motorcycle race. Na-dislocate ang buto sa kanang balikat ng aktor. Kwento ni Paulo sa kanyang Instagram post. Mabilis siyang naisugod ng mga organizer ng event sa ospital at agad na naibalik sa dating posisyon ang kanyang buto. Pinayagan din siyang tapusin ang naiwang karera. Ayon kay Paulo, nagbigay ito ng aral sa kanya na realize niya na may mga panahon na talagang kailangang mag-slow down at tanggapin ang pagkakamali.